Reng opinyon dareng bisita ang pong host kintutuking programa, alina la opinyon ni Mickey Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sanang sumuring niya masamas. Magandang araw, Fernandino. Ito ang Konsehong Fernandino, tugon ay serbisyo. Hatid sa inyo ng Office of the City Vice Mayor ng City of San Fernando, Pampanga. Sa programang ito, aalamin natin ang updates sa 8 sangguniang panglungsod ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Mga naipasang resolusyon at ordinansa, activities ng mga konsehal at ng kani-kanilang komite, at ang latest updates and happenings ng lokal na gobyernong Fernandino. Ako si Kevin. At ako naman si Piola. Ito ang Konsehong Fernandino, tugon ay serbisyo. Last week ay nalaman natin ang duties and function ng Office of the City Vice Mayor at ng sangguniang panglungsod. Ngayong araw, makakasama ni Carmi si Vice Mayor BJ Tiger Lagman upang kumustahin ang isa sa dalawang ex-officio members ng Sangguniang Panlungsod. Malalaman natin ang duties and responsibilities ng isang SK chairperson at ng mga kagawad nito. Kukumustahin din natin ang legal accomplishment ng Committee on Youth, Sports and Development. Kaya Fernandino, tumutok na tayo rito sa Konsehong Fernandino, tugon ay serbisyo. Maraming salamat Kevin and Piola at magandang araw po sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay ng Konsehong Fernandino, tugon ay serbisyo. Ngayong araw nga po ay makakasama natin ang ating presiding officer and City Vice Mayor, Vice Mayor BJ Tiger Lagman. Magandang araw, Vice. Magandang araw, Carmi, at sa atin po mga taga-subaybay, magandang araw po at welcome po sa ating programa ngayong araw na ito. Yes, Vice. So, kumusta naman po ang inyong linggo? And medyo busy-busy na po sa paligid natin dahil sa papalapit na barangay and SK elections. Opo, very festive ang mga kandidato, kumakampanya sa ating mga respective barangays. Kaya tutuwa ho tayo dahil maraming nag-participate ngayong barangay and SK elections. So, pinapanalangin po natin na umpisahan ng mapayapa at matapos ang mapayapa para sa mga susunod na mga opisyal ng barangay na makakatrabaho natin para sa Siyudad San Fernando. Yes, napaka-importante po ng role na ginaganap ng ating mga barangay local government unit. So, speaking of barangay and SK elections, may makakasama po tayong guest for today. Opo, kasama po natin ngayong araw na ito ang ating SK Chairman ng Barangay del Pilar, Panglunsod na Federasyon ng Sangguniang Kabataan President, at Committee Chairperson ng Youth and Sports Development ng Siyudad San Fernando, ang ating masipag na City Councilor, Gustav Jan Henson. Magandang araw, Councilor Gustav. Magandang araw po. Maraming salamat sa pag-imbita sa programa namin ito. Ayan, Councilor Gustav, no? Kailan nga po kasi kayo nag-start bilang SK Federation President? Naluklok po tayo sa posisyon noong 2018 July. Yun po ang simula ng ating tenure. And kami po ay bababa na rin in this coming November, December 1. December 1. So how was, sir, total of 5 years experience being with the council? 5 years, 7 and 8 sanggunian, Apo, nakadalawang apo. konseho. Kumusta naman, sir, ang naging experience nito? Actually, yun na nga, may mga kasamahan na tayo na nagtapos na rin. Yung iba ay na ihalal na sa mas mataas na posisyon, katulad ng ating Vice Mayor ngayon. Kasama ko siya bilang konsehal, and then now, he is our Vice Mayor. Makabuluhan po yung buong 5 years natin. Sa murang edad na ito, tayo po ay na-experience na natin at ang publiko serbisyo, yun ang tawag natin dito sa ating mga kamambangan. No? At sa murang edad din, tayo ay nakapagsilbi na sa ating mga kabalin. If you don't mind me asking, sir, how old are you na po ngayon? I'm 25 years old. 25. So 20 years old when he joined the When he Sangguniang joined the Palunsod. Tama? Opo, opo.
So, Nung kayo, sir, di ba, nag-barangay yeah, oo. SK? Way back in 1997. 97. Yeah. Ganyan din, kagaya ni Iba po ako na. ni Gustav, ano, we started, doon ka pinanganak? Yun So yung we're taon na celebrating the pinanganak ka. 25 years pala in public service. Hindi lahat kakaroon ng pagkakataon, no? Kagaya ni Chairman Gustav na naging federasyon, naging presidente pa ng mga SK, no? Kaya worthwhile serving, no, the public. So sa murang edad, kagaya nga na nabanggit ni Chairman, sana marami pang kabataan, no, ang makapaglingkod sa ating bayan, no, sa mga darating na panahon. And during that time, Sir Gustav, no, yung from 2018, yun din yung mga years na naalala ko, nag-aaral pa po kayo, and then you Opo. graduated, Opo. tapos tuloy-tuloy. Parang multitasking while studying, nagsaserve ka rin sa public. Isa po yun sa mga bagay na ating pinaghandaan nung tayo ay hahabol. Currently noon, ako ay nasa third year college, then pa fourth year college, kung saan most of the time doon po natin ginagawa ang ating mga thesis. But fortunately, kaya po natin i-manage yun kasi tayo po ay handa at alam po natin ang ating pinapasukan at yun po ay hindi naging reason upang hindi tayo makapag-silbi. Moreover, ang ating pong mga professor sa Universidad ng Santo Tomas, they are very supportive in terms of the time that I need to perform my duties and responsibilities here in the city. Tayo po ay binigyan nila ng, kumbaga hindi nila tayo binigyan ng hard time. Especially, sir, every week yung session ninyo Opo. that time, tapos everyday pa yung class. And face-to-face pa that time. Opo. Hindi pa uso yung online. Opo, at hindi lang po kasi dito sa city ang ating responsibility kasi tayo rin ay galing sa barangay. Ibig sabihin meron din po tayong kailangan gampanan na tungkulin. Kaya po, mas minabuti ko, anyway, 1 year and a half lang noon, ay mag-uwian ako via commute. Which is possible, nakakapagod of course, pero kinaya po. At ito tayo ngayon. Tama yan, Carmi, no? Kasi prioridad pareho, equally, no? Ang kanyang katungkulan bilang SK chairman sa barangay at sa syudad, ano, and equally yung education, no? Ako witness doon kasi sa isang pagkakataon na invite tayo bilang committee chairperson ng environment doon sa kanilang school, no? And I think Gustav is one of the students, no, who attended the said forum, no? So nakakatuwa na ang mga kasama natin, no, sa council, sa konseho, yung continuous learning, yung tuloy-tuloy, no, even the older members of the Sangguniang Balunsod. So sabi nga niya, no, ni Gustav, hindi imposible. So Kayang i-juggle yung mga responsibilities Opo. as a student, as a civil servant, no, and elected official. Ano nga kasi, sir, ang course nyo during that time? Ako po ay AB Political Science, batch 2019 sa Wow. University of Quezon. Santo Tomas. Tomas. And similar din po siya dun sa bachelor's sa degree atin, niyo po sa na University of Makati naman. public administration. So, para bang nasa dugo na po ninyong dalawa pareho yung public service. And, of course, galing din po si Sir Gustav sa family na nagsaserve din sa public before, sa mga hands-on po, Apo. sir. And just like Vice Mayor na galing din naman sa mga lagman. So, sa inyong 5 years experience, sir, ano yung masasabi nyong natutunan ninyo from this experience, and ano po yung parang moving on from this, meron po ba kayong plans for pursuing the public administration or public service na calling ninyo? Currently, hindi ko pa siya ramdam ulit. That is why hindi ako interested right now sa barangay elections. However, lagi naman tayong nakasupport sa ating mga kabalen or sa ating mga kabarangay na nagnanasa na yun nga,
mailuklok at makapagsilbi. Of course, ang ating experience ay valuable pagdating sa kanilang paghingi ng mga advice. That is why lagi po tayong nakaantabay. Akin din minabuti na bago tayo magtapos, tayo ay makakapag-iwan po ng legacy para sa ating mga kabataan. Noong ako ay kakaluklok pa lamang ay naghahanap po ako ng ano kaya ang ordinansa na pwede para sa mga kabataan. Una, ang siyudad ng San Fernando, ang kanyang sangguniang panlungsod ay napakahusay. Halos makumpleto na po natin ang mga ordinansa o mga batas na tatalakay sa mga pangangailangan ng public. Kaya ang hirap na. Pero sa realidad, marami pa rin talaga ang kailangan. Luckily, dahil po sa ating research, tayo po ay nakahanap ng isang batas na palagay natin ay makakapagbigay ng tulong sa ating mga kasamang kabataan. At noong 2020 po, ito ay pang 23 na ordinansa na ipasa ng 7 sanggunian. Ang title po niya ay City of San Fernando, Pampanga's Comprehensive Youth Welfare and Development Code. Code, isa po ito sa mga pinakamalaking achievements ng ating sanggunian dahil hindi po lahat ng mga LGU ay nakakapag-come up with a comprehensive code. Yung iba nga po ay nagbe-benchmark pa sa San Fernando dahil sa pag-codify niya sa kanyang mga batas. Sir, if you can share with us po ano yung mga salient points ng ating youth code. Ang youth code natin, una, gusto natin i-reflect on a local version yung Republic Act 10742. And of course, we have some our own version, no, para ma-adapt natin ng mas mabuti Localize, po. no? I-localize natin. But of course, ang pinaka-importanting essence ng ordinansa natin na ito ay ang creation ng isang opisina na kung saan ito ay opisina para sa mga kabataan. Yun ay tinatawag na Youth Development Office. Currently, we are very proud na functioning po ang ating Youth Development Office. Ibig sabihin, ang mga concerns po natin na kailangan i-address patungkol sa mga kabataan ay nai-address natin ng mas maayos. Alam mo, Carmi, isa to sa kinilala ng DILG ito at kasama ito. No? Binigyan ng mahalagang puntos doon sa ating SGLG award last time. No? So, kaya ganyan ko kahalaga ang partisipasyon ng bawat membro ng Sangguniang Panlungsod ng San Fernando. Napakarami ng nilalaman ng code na ito na para sa welfare nga ng ating mga kabataan. Pero puputulin muna natin ang ating kwentuhan dahil magbabalik po ang Konsehong Fernandino, Tugon ay Serbisyo. Nagbabalik ang Konsehong Fernandino, Tugon ay Serbisyo. Kasama pa rin po natin si Vice Mayor BJ Tiger Lagman at Councilor Gustav John S. Henson. So sir, kanina pinag-uusapan natin no, ang Local Youth Development Code. Ano pa po ba ang mga nalalaman nito, sir? Sa ating pong Youth Development Code, na banggit ko po kanina ang Youth Development Office, ang ating pong Youth Development Office, pinagmamalaki po natin na providean po tayo ng ating LGU ng isang center, Youth Development Center, kung saan hindi lang po ang opisina ng YDO ang nandoon, kundi maging ang ibang function po ng CSWDO nandun din sa isang, kumbaga one-stop shop. One compound na po So, nasa Civic Center, San Fernando Civic Apo, nasa Center, San Fernando sa San Isidro. San Isidro. Located po yan dun sa parang bagong facility. Yung mga dating COVID-19 facility. Yan, ginamit kasama during the time of pandemic. The pandemic. Ginamit mo na temporarily. But now, ang sinasabi ni Councilor is, na-utilize na siya dun sa function nila. Opo. And one of which is the Youth Development Center. Opo. Operational na ba, Chairman, ang ating opisina? Opo, operational po ang ating opisina. We also have our own Local Youth Development Officer. So siya ang kapartner po ng presidente ng Panlungsod na Federasyon ng Sangguniang Kabataan. Pagdating po sa mga programang nakaparikil para sa mga kabataan. Na-mention nga po kanina ni Vice na isa yun sa mga naging key factors kung bakit tayo nakapasa sa SGLG. Opo. And nabalitaan ko, sir, isa kayo sa mga in-interview during the validation. Opo. How was the experience naman? At na-share din po natin sa ating
DILG validator na ang City of San Fernando po meron siyang youth development plan. Mhm. Ang ating approved plan po is for the year 2022 to 2024. So kami ay iiwanan namin siya and hopefully ipagpatuloy po ng susunod na mailuklok. Ayan, speaking of susunod na presidente, sir, ano nga ba ang mga duties and functions ng isang SK Federation President? And the SK chairman And SK itself. chairman. Ano? Opo, Ng so barangay. para hindi po tayo malito, unahin po natin ang isang duties and responsibilities ng isang SK chairman sa kanyang barangay. Una, pinrovide po ng batas natin na tayo ay maging financially independent. Ibig sabihin, tayo po ay accountable sa 10% na pondo ng ating mother barangay. At ang layon po ng 10% na ito ay mag-provide ng mga programa alinsunod po sa Republic Act 10742. Nandun, makikita natin ang health, livelihood, ang education, etc. Dahil ang SK po ay accountable sa kanyang pag-handle ng pera, kaban ng bayan para sa mga kabataan. Mas mainam, of course, na tayo ay dapat updated sa mga liquidation reports. Tayo ay mailayo sa influence ng corruption. Tayo ay dapat maging ehemplo ng mabuting nanunungkulan. Dahil tayo po ay ma-expose sa mga ganitong bagay. Kaya mabigat ang isang responsibilidad ng isang SK chairman kasi parang mini kapitan siya. Meron siyang power to implement and of course to decide future plans for his or her constituent. So, yun, ilan sa mga duties and responsibilities po. Alam mo, Carmi, at their young age, they're given this task. No? Hindi ho biro yan. No? Kasi hindi lang sports development tinututukan nila, parang maliit na kapitan nga ang nabanggit ni chairman ng mga SK, no. Kaya meron siya mga katuwang na mga SK kagawad, and to include also a secretary and a treasurer. Opo. Dahil sila fully accountable, no, and they need to be guided, no. So tama, no. And we congratulate you, chairman, for 5 years, no, na not just nagampanan yung tungkulin, pero you did a good example talaga. Hindi lang sa inyong barangay, pati sa buong federasyon. Ano. And as a president naman po, no, syempre bukod dun sa duties nyo sa Barangay del Pilar, as a president, parang kailangan ni-unite din ang 35 barangay SK chair. Ano naman po ang experience na ito? Mainly, talagang kung sundin natin ang batas lang is si SK President ay isang legislator. So, sa kanya, isang member siya sa plenary, no? Pero of course, mas malalim pa ang role na dapat niyang gampanan. Una is i-unite nga po yung ating mga 35 barangays sapagkat sila ay may political differences, kanya-kanyang political opinion at paniniwala. Pero kung maipag-unite natin sila at ma-synchronize natin po yung kanilang kagustuhan, at maipakita natin to through their programs. Kasi after nun, it's a synchronization between them, the local government, and the barangay. So, masasabi natin na doon pa lang talaga yung full potential na makapagbigay ng service yung ating. So naalala ko nga, no, hindi lang yung respective barangay sila, no? Especially si Gustav, ang represent niya ng mga kabataan or youth sa San Fernando, but the whole, no? the whole of San Fernando. So siguro malaking tulong din yung being the federation president, no, na katuwang mo ang mga SK sa pag-implementa ng mga programa at sa paggagawa ng batas kagaya ng ating naipasang Youth Welfare and Development Code sa San Fernando. Medyo mabigat yung responsibility na naaatang sa atin, no, bilang youth, and especially siguro nung time ninyo, sir, na as an SK chair din ng San Agustin that time, no, yung mga hindi pa masyadong uso yung communication sa Facebook, Messenger, ganyan. So, iikutan mo yung mga constituents mo for your projects and activities.
Pero napakarami pa rin ng nag-aspire as SK Chair or SK Kagawad. Ano naman, sir, ang mabibigay mong parang Opo. advice sa kanila? Bilang isang kabataan din, inaanyayaan ko kayo na makilahok sa mga ganitong pagkakataon. Kung kayo ay magkaroon ng pagkakataon na makapanilbihan sa inyong mga sinasakupan, isang magandang experience yon kasi hindi lahat nga nagkakaroon ng oportunidad na makilahok o manungkulan. Pero kapag ikaw ay nabigyan na ng pagkakataon, babaguhin niya ang iyong pananaw pagdating po sa pagbibigay ng serbisyo. Kasi ngayon, dahil exposed po tayo sa social media, ginagawang memes minsan ang mga position sa government na kapag nasa position ka, ganito ang iyong nais. Pero inaanyayahan ko kayo na baguhin natin yan kasi sa atin mga kabataan din manggagaling yung ganun na pananaw. At ang inyong partisipasyon po, lalo na sa parating na eleksyon na ito, ay mahalagang mahalaga. And speaking of barangay and SK election, sir, would you share our guidelines? Ano naman po ba yung mga kailangan nating tandaan sa pagboto? Oo, alam ko maraming mga bawal, no? Tsaka sana ito pa rin ang mga kandidato natin, no? Especially the SKs, no? And meron po ba tayo ma-share, no? On the election day, Chairman? On the election day, whereas sa aming pag-aanyaya na kayo ay makilahok, we also want to remind you na ang ating election day ay consist of tatlong hati in terms of age. Una ay ang 15 to 17 years old natin. Makakatanggap sila ng isang balot sapagkat sila ay boboto sa pagka-SK, Sangguniang Kabataan. Ang atin naman pong mga 18 years old to 30 years old, makakatanggap po ng 2 balota sapagkat sila ay boboto sa Sangguniang Kabataan at na rin sa regular o yung punong barangay election. Ating mga 30 years old and above naman, makakatanggap naman ng isang balota kung saan sa kapitan, doon lang sila boboto. Mas mahaba pala yung exam ng 18 to 30. Opo, at ito po ay manual voting, hindi siya yung bilog. Susulat pa rin po nila yung mga Opo, pangalan. Dapat sumulat sila ng readable, no? Para hindi humahirapan ng ating mga teachers. Kailangan pala vice may kodigo sila. Mainam po na lapitan natin ng ating mga election board para sa atin pong mga katanungan at mag-guide po nila tayo pagdating po sa election day mismo. Of course, be careful sa ating pagboboto. Meron naman pong mga right, may folder doon para takpan ang ating votes for its secrecy. Iwasan ang pagpicture ng balota at definitely ang balota, ang boto mo ay sa iyo lamang. At yun lang ay ang hindi mawawala. Dahil yun ay karapatan mo at privilege. Yeah, thank you very much, Sir Gustav. So, any last message or mga comments or opinion sa ating mga tagapakinig? Ito po ay huling pagkakataon ko na para inyong marinig. At sana ang mga mabuting nais po, hindi lang ako, hindi lang ang Vice Mayor natin o ang mga staff natin, ng lahat, ay maipagpatuloy ng susunod na maging presidente ng kabataan. At sana yun lang ang priority niya, hindi yung sarili. Thank you so much, Sir Gustav and Vice. And maraming salamat. Una, nagpapasalamat ako kay Gustav Henson sa ating Federation President na Federasyon ng SK na sa pagbibigay ng serbisyo, no, sa murang edad, no. And I admire him, no, doon sa kanyang sinseridad sa pagsilbi sa ating syudad. At sana gayahin pa siya ng maraming kabataan, no, sa ating syudad. At looking forward to be working with you in the next years, no, in public service. At kagaya ng nabanggit niya, no, inaanyanahan po natin ang lahat na mag-participate, lumahok at maki-involve, no? Involve ho natin ang ating sarili sa hindi lang sa eleksyon,
kung hindi after the elections, yung mga ating kandidatong binoto at nanalo, antabayanan po natin sila sa kanilang panunungkulan para sa mas maunlad na siyudad San Fernando. Maraming salamat, Councilor Gustav and Vice Mayor BJ Tiger Salamat Lagman. din. Napakasiksik ng ating usapan, no, na natakal natin ang Comprehensive Youth Development Code at especially ang ating barangay and SK election. So, nakaka-excite dahil mag-e-elect na naman tayo ng panibagong makakasama natin. At the same time, mamimiss ka namin, Councilor Gustav. Ayan, so tapos na ang ating kwentuhan. Back to you, Piola and Kevin. Thank you, Carmi. Marami na naman tayong natutunan sa episode na ito kasama si Vice Mayor BJ Tiger Lagman at City Councilor Gustav John Henson. Sa mga sumusunod na episode ay makakasama natin ng mga city councilor upang magbigay impormasyon sa mga Fernandino tungkol sa kanilang mga komite. Maraming salamat sa lahat ng mga nakinig at nakibalita sa 8 sangguniang panglungsod ng City of San Fernando, Pampanga. Ako si Piola. At ako naman si Kevin at ito ang Konsehong Fernandino, Tugon ay Serbisyo.